May kita dito na hindi siya nalalayo sa kung ano nga ba ang nangyayari sa mga bansa sa Asia, particular na sa Taiwan. Sa pagbisita ng US Speaker na si Nancy Pelosi sa Taiwan, tumaas ang tensyon sa pagitan ng US at China dahil naging simbolo ito no, na nais i-reclaim o palakasin pa ng US ang kanyang kapangyarihan sa gitna ng pagsibol at paglakas ng China sa larangan ng pang-ekonomiya at militar. Sunod naman nat, sunod naman nito ay bumisita rin ang US Secretary na si Anthony Blinken sa ating bansa upang di umano'y pagtibayan pa ang alyansa ng US at Pilipinas na alam naman nating pantakip lang para sa pagpapatuloy ng mga dipantay na kasunduan na ipinapatupad nila sa ating bansa. Sa puntong ito, makikita natin na ang pagbisita ng US sa mga bansang nabanggit natin kanina ay banta sa buong Asia, sa buong Asia Pasipiko dahil sa umiigting na tensyon sa pagitan nila at ng China. Mula rito, mapapagbukulod natin na ang pinaka may kinabang sa mga na ito ng mga imperialistang bansa ay ang US na pagkatapos ng kanilang aksyon upang pataasin ang tensyon sa pagitan nilang mga imperialistang bansa ay magdiriwang dahil sa kapital na makukuha nila mula sa kanilang military industrial complex. Pero sino nga ba yung pinaka-apektado dito? No? Siyempre yung mga bansang nadawit sa girian nila, yung mga mamamayan ng bansang yon na nakaranas ng karahasan dahil sa inter-imperialist conflicts. Kaya ninanais ng webinar na ito na ilantad ang ginagawang ekspansyon ng mga imperialistang bansa sa pamamagitan ng kan sa pamamagitan ng pananamantala nila sa kinakaharap na, sul na suliraning panlipunan ng isang bansa para maging daan sa pagpapaunlad ng kanilang pansariling interes. Pero higit sa lahat no, nilalayon natin na into na itumpok ngayon ang kahalagahan ng pagpoprotekta ng soberanya ng isang bansa. Ayon, uh, hindi ko napapatagalin pa. Sana ay marami kayong matutunan sa webinar natin ngayon at pagpatuloy natin ang laban upang pabagsakin ang imperialismo. Maraming salamat. Maraming salamat sa Little Filipino Students NCR para sa kanyang sa kanilang paunang salita. Ngayon, malugod naming pinapakilala ang ating resource speaker ngayong araw sa ating talakayang talakayan hinggil sa usaping Taiwan sa pagitan ng US at China. Walang iba kundi si Professor Jose Maria Sison, Chairman Emeritus ng International League of People's Struggle. Welcome po. Maraming salamat sa inyong pag-welcome pag at nagpapaabot ako ng uh, uh, malugod na pagbati ng pakikisa sa lahat ng sponsor ng webinar na ito at sa lahat ng ating kababayan. Maraming salamat din po. Ngayon, para po sa pagbubukas ng ating forum proper, ito po ang unang tanong. Maari po ba kayo maglatag ng kasaysayan ng Taiwan mula sa ito ay tinatag? Magmula pa 3000 BC before Christ may agrikultura na ng mga ninuno ng indigenong tao na Austronesian sa Taiwan. Magmula ka labing tatlong uh, siglo hanggang magang ika labing pitong siglo, may paglipat na sa Taiwan ang mga Han na Chino mula Pujen at Guangdong. Dumating ang mga European kolonista sa iba't ibang bahagi ng Taiwan noong ika -labim pitong siglo. Mga Portugues na unang nagturing sa Taiwan na Formosa, mga Holandes at mga Kastila. Dumabi rin ang, ang mga Chinong nagmula sa Fujian at Guangdong sa ika-labimpitong siglo siglo din nag-umpisa ang pag-integra ng Taiwan sa China ng Ming Dynasty at pagkatapos ng Qing Dynasty. Pero pagkatapos ng unang gera ng China at Hapon, isinuko ng China ang Taiwan sa Hapon noong 1895. Nang natalo Hapon sa World War II, isinuko um, niya ang uh, Taiwan sa Republic of China uh, ng Kuomintang batay sa San Francisco Peace Treaty. Nang matalo ito sa mainland China uh, noong 1949 sa Gera Civil uh, na nagmula 1947, lumikas ang Republic of China sa Taiwan at dito kumimpil hanggang ngayon. Magmula proklamasyon ng People's Republic of China noong 1949, ipinagumiit nito ng Taiwan at uh, ilang malapit na isla uh, bilang bahagi ng buong teritoryo ng China. Ganito rin ang palagay ng uh, Republic of China sa panaginip nitong masasakop niya muli ang mainland. Patuloy ang Republic of China ng komentang na nangatawan ng buong China sa United Nations hanggang October 25, 1971 kung kailan nagpasya ang UN General Assembly sa pamamagitan ng Resolution No. 2758 na palitan ng People's Republic of China ang Republic of China bilang kinatawan ng China sa United Nations noong November 15, uh, 1971 umupo na ang P People's Republic of China bilang kinatawan ng China sa UN General Assembly hanggang UN Security sa ang kumilala sa People's Republic of China bilang kinatawan ng buong China Lalong nanaig sa buong daigdig ang One China Principle ng pinirmahan ni Nixon ang Shanghai Communique nang dumalaw siya sa China noong 1972. Iginit ng China sa Shanghai Communique ang sumusunod, ang Taiwan ay panloob na usapin ng China at walang ibang bansa uh, ang may karapatang makialam at dapat lahat ng puwersa at militar na instalasyon ng US ay alisin sa Taiwan. Maraming salamat, Prof, sa pagbabahagi ng kasaysayan ng Taiwan. Ngayon ay nais naman po naming itanong kung ano ang relasyon ng Taiwan sa China. batay sa kasaysayan na nailahad ko na, maliwanag ng Taiwan ay bahagi ng pambansang teritoryo ng China at nasa pambansang soberania ng China na mabisang pinangangatawanan ng People's Republic of China. Provincia lamang ng buong China ang Taiwan. Nasa awa na lang ng People's Republic of China na nasa Taiwan pa ang Republic of China. Mismong U.S. na patron ng Republic of China sa militar at ekonomiya pumirma sa si Shanghai Communique at uh, iba pang dokumento na kumikilala sa People's Republic of China bilang kinatawan ng buo at iisang China. Na, nasa karapatan at kakayahan ng... Uh, People's Republic of China, nagapi ng Republic of China, pero nasa People's Republic of China ang bentaha ng pagtitimpe at paglipas ng panahon. Sa Shanghai Communique, may mga probisyon na kinikilala ng US ang pagtataguyon ng lahat ng Chino sa bawat panig ng Taiwan Strait na isa lamang ang China at ang Taiwan ay isang bahagi ng China at hindi ito sinasalungat ng US. Tiniyak din ng US na nasa interes niya na may mapayapang pagsasayos sa usaping Taiwan ng mga mamamayan ng mamamayang Chino sa mainland at isla ng Taiwan at nasa interes ng lahat ng bansa na may normalisasyon at kapayapaan sa pagitan ng U.S. at China. Wala sa kanilang magsisikap na magkamit ng hegemonya sa regyong uh, Asia-Pacific at sasalungatin ang anumang poder na magnasan ito. Ang mismong Republic of China sumusunod sa One China Principle at hindi rin nangangahas na magdeklara ng national independence, o ng paglusob sa mainland China, mga 97% ng current population ng Taiwan ay Han Chinese na, at kulang na sa 2% ang may etnisidad na Austronesian. Hindi magagamit ng so-called Taiwan National Independence Movement ang mga indihinong Austronesian sa Taiwan Maraming salamat po sa paglilinaw kung ano nga ba, ba talaga ang relasyon ng dalawang bansa. Sa susunod na tanong, ano ang United Nations o UN, Asia Pacific Economic Cooperation or APEC at Association of Southeast Asian Nations o ASEAN at bakit ito nabuo? At ano po ang papel nito sa paggampan dito sa Taiwan? Ang Republic of China ay tinadyakan na sa United Nations noong 1971. <clears throat> Ibig sabihin nito ng People's Republic of China na ang solong kinatawan ng China sa UN at sa UN Security Council may paluwag sa Asia-Pacific economic cooperation APEC, dahil sa economic association ito at pinasali sa uh, 21 members ang uh, People's Republic of China, Hong Kong uh, uh, autonomous region at Chinese uh, Taipei, uh, imbes na araw Republic of China ang tawag, no? ang Association of Southeast Asian Nations, ASEAN, ay binubuo ng mga estado ng Southeast Asia at sadyang hindi kasali ang China. Nasa South North East Asia ang China. Maraming salamat, bro, sa pagpapaliwanag ng kampanin ng UN, APEX at, ng APEC at ASEAN sa Taiwan. Ang sunod naman naming tanong ay paano humantong na nanghihimasok ang Estados Unidos sa mga organisasyon nakabase sa rehiyong sa rehiyong Asia Pacifico. Ano ang interes at pakinabang nito sa imperialistang US? Bilang bagong imperialistang kapangyarihan sa daigdig sa pagtatapos ng ika-labing siyam na siglo, sinadya ng US na magdeklara ng gera sa Espanya para agawin niya ang Cuba, Puerto Rico at Pilipinas mula sa Espanya. Sa ganon, nagawa niyang American Lake, uh, ang buong Pacific Ocean, narating niya ang West Pacific at East Asia at nagawa niyang baseng tungtungan ang Pilipinas para makabahagi sa pagkahati ng China parang melon sa ilalim ng kanluraning imperialismo o monopolyo kapitalismo. Pakinabang ng US na lumawak ang pinagmumulan ng um, hilaw na sangkap at paggawa, palengke para sa manupaktura ng US, larangan ng pamumuhunan at impluensya. Ginawa niyang uh, kolonyang Pilipinas at pagkatapos, Malacolonia, nakabahagi sa pagsalakay at pagsasamantala sa China mula sa pagsugpo sa Boxer Rebellion hanggang sa panahon ng mga anti-komunistang kampanya. Salamat po sa pagbabahagi ng kaalaman na ito. Ang susunod na katanungan po ay nagkaroon ng official na bisita si U.S. Speaker Nancy Pelosi sa Taiwan at pinahayag, we will not allow China to isolate Taiwan. Ano ang magiging epekto sa pandaigdigang ekonomiya at politika sa panahon ng pagsibol ng posibleng gera sa Taiwan? Paano ito makakaapekto sa relasyon ng U.S. at China sa buong daigdig? labag sa Shanghai Communique at pambansang kasarinlan ang China, uh, at, uh, ang China at diplomasya ang pagbisita sa Taiwan ni Pelosi bilang matas na opisyal ng US nang walang pahintulot ang China at uh, arugan siya ang pagsasabing we will not allow China to isolate Taiwan. Uh, Uh, pero hindi naman nagsabi si Pelosi na gusto na niyang ibasura ang one China principle. Parang munting ano lang, ah uh, sa pamagitan ng maliit uh, uh, maliitang satsat ang ginawa nitong si uh, uh, Pelosi. Uh, siguro mas ma, mabigat pa yung ano, yung symbolic uh, uh, um, yung uh, symbolism uh, sa kanyang pagpunta sa Taiwan na walang permiso ang China. Bago pa bisita ni Pelosi sa China, umiigting na ang tunggalian ng U.S. sa China bilang mga imperialistang poder. Nasa kalikasan nilang magtunggali uh, dahil mga parehas na imperialistang kapangyarihan. Naisahan ng China ang U.S. mula 1976 hanggang uh, uh, 2012 sa economic and trade relations at gustong bumawi ang US kung kaya binawasan na ng US ang export surplus ng China sa US market kaya hinaharang ang technology transfer at paglilipat ng US investments sa at uh, uh, sa ano na, uh, sa India, Vietnam at ibang bansa na ang, ano uh, preferred destination ng US investments, invest na sa China. Pero hindi kaya ng US na maglunsan ng gera laban sa China magmula pa lumaya ito noong 1949 at natalo pa ang US sa Korea noong 1953 at sa Vietnam noong 1975. Mahirap mangyari ang gera sa pagitan ng US at China sa palibot ng Taiwan. Dehado ang U.S., kinukontra ng U.S. ngayon ang paglaki at paglakas ng ekonomiya at militar ng China. Ang aliansa nito sa Russia, uh, Belt and Road Initiative, uh, BRICS uh, na pinagsamahan ng Brazil, uh, Russia, India, China, at South Africa ang Shanghai uh, Cooperation Organization at expansion ng China-China Economic and Trade Relations sa uh, Southeast Asia, uh, lalo ng RCEP at bilateral relations. Uh, dati namang ano pin, uh, pinupuera ng US sa Trans-Pacific Partnership Agreement ang China. Alagwa ah, pa ang tunggalian ng US at mga aliado nito sa isang panig at alyansang China at Rusya sa kabila. Pero patuloy ang strategic de decline ng US. Nalaspag ang US sa outsourcing nito ng consumer manufacturing sa China at sa tuloy-tuloy na mga gerang mapaglustay sa pinansya ng US. Talo siya sa Afghanistan at hindi niya matangana ng Iraq, Libya at Syria. Hanggang proxy war lamang siya sa pamamagitan ng Ukraine laban sa Rusya. Ganito ang mga krisis ngayon sa daigdig bunga ng monopolyo kapitalismo. Krisis sa sobrang produksyon, pangamba ng uh, uh, third, world war, third World War at Nuclear War, epidemia at global heating, hindi na global warming. Pero bago mautas ang sangkatauhan, lalaban at mananaig ang proletaryado at mga mamamayan ng daigdig sa imperialismo at reaksyon. Maraming salamat, Prof, sa pagbibigay ng sagot patungkol dito. Ang pang-anim naman po naming tanong ay nagkaroon ng proposal si U.S. Secretary of State Anthony Blinken kay Marcos Jr. Na magkukondukta ng joint maritime patrols ang Armed Forces of the Philippines o AFP kasamang US military sa West Philippine Sea. Anong implikasyon sa Pilipinas ng tinatangkang gyera sa Taiwan lalo na sa usapin ng territorial dispute? Sa ngayon nakikita ko lang na, uh, na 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 ang uh, war provocations o war chatter na uh, ang ginagawa ng US laban sa China, hinggil sa Taiwan, uh, pero dehado at talong US sa gera kung mangyari sa palibot ng Taiwan. At uh, tumabi naman ng US nung gumawa ng malaki military exercise ang China sa paligid ng uh, Taiwan, sinadya yung design ng military exercises na ano, ang uh, Uh, American aircraft carrier hindi pwedeng lumapit sa Taiwan Island dahil ano yun, uh, may missile, uh, matasang missile capacity ng China para tirahin ang anumang aircraft carrier na may lulunsad ng US. Uh, palatandaan na kulang ang kapasyahan at kakayahan ng US na manggera sa China sa paligid ng Taiwan at kahit na sa buong Asia-Pacific region, liban na lang kung maging agresor ang China sa iba pang bansa sa Asia-Pacific. Kalimbawa, maging agresor sa West Philippine Sea. Uh, pero may palagay naman akong na dating sinabihan ng US ang China na okupahin ang, uh, ang mga maritime features ng West uh, uh, Philippine Sea para manatiling dependyente ang reaksyonaryong gobyerno ng Pilipinas sa U.S. military protection. Alam ninyo, may mahabang panahon nagsabuatan ang China at U.S. Uh, sa pagpapatupad ng neoliberalismo sa sa daigdeg. At uh, uh, meron akong tingin na uh, uh, sinadya ng U.S. mismo na sabihan ng uh, ang China, na na ano yon uh, ang yung maritime features sa West Philippine Sea at kumawa ng mga isla at military base nang sa gayon yung uh, puppet government uh, hindi may tutulak ng masang Pilipino na uh, ano yon tadyakan na ang mga pwersang militar ng US sa Pilipinas kaya may sabuhatan Nagkaroon ng sabuhatan sa pagitan ng China at US at hanggang ngayon hindi ano yon yung uh, ang China eh, hindi ano hindi sa tiyang pinapalis alam ninyo uh, may uh, uh, kalokohan itong US at mga puppet niya sa Pilipinas In, hindi man gumagawa ng diplomatic na reklamo sa UN laban sa panghihimasok ng China walang pagsingil, eh Ay sa pagsira sa marine environment at yung pagganu yung paglabag sa sa kasarinlan ng Pilipinas at uh, may ginawa ng uh, China yon para manira sa environment at uh, uh, may halimbawa sa US, uh, isang US ship, US sa tub di ba na singilang Uh, ano yon na deklarang mali yung uh, pagsampa ng barko sa ano reef uh, sa Tobtoba at uh, pagkatapos pinabayad pa uh, US ay ba't hindi masingil yung China at mapalayas? pag eh, dapat pagbayarin pa ng upa yan. At lahat ng na nakausap ko, kont, uh, kunting, kunting demolition lang, ano yung uh, pasakan lang ng ano ng pasabog yung mga drainage system at weak points ng mga islang ginawa ano yon ano yung isla na yan masisira lalamunin ng dagat no uh, at may isang amerikanong general uh, na dating uh, sa Pacific sinabi na niya na sa bandang Marianas at sa bandang Guam Andala nilang magpasabog uh, ng mga maliliit ng isla, uh, lalo na nung uh, mga islang ito ay inaagaw sa mga hapon. Kaya may sabwatan ang US, mga puppet na Pilipino at China sa uh, panghihimasok ng China sa ano, West, West Philippine Sea. Hanggang ngayon, walang ginawang US o mga puppet nitong militar sa, sa Armed Forces of the Philippines, para pasabugin ang mga artificial na isla na ginawa ng China sa West Philippine Sea. Pati mga mga isda, pwede silang magpasabog yan. Mga isla na yan kung bigyan lang ng, ano, bigyan lang ng pasabog na malakas. Um, sa katotohanan, isa sa mga isla na yan ay linamon na ng dagat. Uh, dahil ano yun, mabuhay. Mabuhay. Ang uh, mismong ilinigay dyan ng mga ano, pantabon uh, sa mga reef at shoal, eh galing mismo sa Agusan at sa Kasambales. Kaya walang hiyang mga puppet na ano, militar at politiko ng Pilipinas kasabwat sila ng China sa paglabag sa ta at territorial integrity ng Pilipinas. Maraming salamat po at nailatag niyo yung mga ito. Ngayon, So, kung sa gayon, no, um, may magiging pagkiling kaya ang rehimen U.S. Marcos II sa mga bansa sa rehiyon asia Pacifico sa panahon na magkaroon ng digmaan sa pagitan ng Taiwan at China? Uh, huwag uh, palitawin ang China at Taiwan, ang prinsipal na magkalaban at may gerang uh, tiyak na mangyayari sa kanilang dalawa. Uh, Pati ang US na military patron at supplier ng Republic of China ay hindi interesado sa gera sa loob at paligid ng Taiwan. Uh, nasabi ko na kung paano nanood lamang lang ang, ang mga Amerikano sa military drills na ginawa ng uh, ng uh, China nang si uh, Pelosi ay nagpunta sa Taiwan. Ang China rin gustong manatili ang mapayapang kalakalan sa Taiwan dahil kailangan ng China ang ilang microchips at iba pang bagay mula sa Taiwan at uh, gusto naman ng Taiwan ito dahil kung may giyera siya ang mapipinsala mapipinsalaan malubha ang Taiwan alam niyo yung microchip na gawa na sa China yung gawa ng tinawag TSMC ano yan originally gawa yan ng ASMC ng ano Netherlands no maano yan yung dependent pa ang China eh, sa ilang tipo ng microchip nagawa sa Taiwan at ang in general ang Taiwan ang China ayaw masabak sa gera uh, dahil ano yun eh, eh may palagay siya na habang dumada ng panahon lalaki ang ganyang economic and military power at uh, hindi magiging premature yung kanyang pagsabak sa gera. Uh, baka anayon, meron pang panaginip ang mga Chinong imperialista na darating na lang yung panahon na ang mga magiging kalaban niya makikita nila na uh, hinding-hindi kaya nilang labanan ng China at ang China uh, anayon, uh, mapap may papasunod niya ang kanyang gusto sa iba pang bansa. Kaya ganyan ang ano, yan ang habol ng China. Yung ano pa, magpalaki muna ng ekonomiya at sa gayon magpalakas ng military power. At pati US na principal na military supplier at protector ng Republic of China, takot na mag ng gera at bandang Asia, Asia Pacific. Dahil ano, ma-out position siya. Doon sa ano yun? Uh, takot din sila makikinabang ang Rusya sa anong gera na mangyari sa Asia Pacific. Ang ano eh, makikita ninyo sa Asia Pacific, uh, nakakapaglaro pa sa dalawang panig ang India. Di ba? Ang India ay kuhan, uh, nakikinabang sa paglipat ng investments mula China. Uh, pero yung, uh, uh, India ay kasama sa Quad. Na? yung quad ay pagsasama ng apat na US, uh, uh, uh UK, Australia at India. Uh, ay Japan, no? Japan. Like, uh, yun ang kwan. Um, yung uh, samantala lang, ang India ay kasama rin sa Shanghai Cooperation Organization at sa BRICS. ah uh, makita, tinanin nyo paano maglaro ang mga mga ano, mga Bombay, eh, mga Indian, eh, Bombay ang tawag ng mga Pilipino sa mga Indian, ano. ah um, iyan, makikita ninyo na may uh, bansa na malaki katulad ng China na ano yon naglalaro sa dalawang panig. Kaya ano yun, hindi basta-basta ano. At inaasahan pang US ang India, tulad ng China mismo, na ano yun, sasabihan ng Russia na magbanay-banay. Eh, no? bandang Europa, bandang Eastern Europe. Umarte lang si Biden, si Biden sa paggawa ng war charter para hindi sabihin ni Trump na lambot siya. Alam niyo si Juan Trump, nag, uh, nagpapakita ng gilas, parang nagtatayo ng Juan, eh, parang nagbubo ng isang fascist movement ngayon sa sa uh, US kasama niya mga white supremacists alam si Biden na dati namang power power player ng deep state ano yung bang democrat demokrat na kung anak uh, kung mag-isip ay tulad ng mga barumbadong republikano ha huh? akala uh, nila master race ang kanilang ang Amerika uh, yan ang yan ang katangian ni Biden ha? Uh, umaarte dahil ano ayaw niyang magpaiwan sa Agos na gusto ni ni ano ni uh, nitong Trump na pandaren para makinahabang siya sa susunod na eleksyon. Eh itong kwan eh para uh, matandang gegewang-gewang na eh, sila pa nagko-compete, may isang palatanda niya ng US na ano yung kulang-kulang na sa kasiglahan. Dahil ano eh, kung, makikita mong uh, bawat isa sa uh, kay ano kay Biden at uh, Trump mga na eh, Yung talagang dapat nagretiro na sa ma matagal na nakarang panahon. Um, ang uh, maulit ko, tahimik lang naman ang US nang gumawa ng military exercises ng China sa paligid ng Taiwan. Ayan, diyan mo mahalata ng US hindi handang makipaggera. Umaarte. yeah? may pwede pero hanggang sat-sat, no? Maraming salamat, Prof. Uh, mula sa mga sagot na naibahagi kanina, ang panghuli po naming tanong ay sa lumulubhang krisis ng interimperialistang tunggalian at tumitingkad na banta ng gera, anong dapat gawin ng sambay ng Pilipino para makamit ang kapayapaan? Lumipas na ang bisita ni Pelosi sa Taiwan. Hindi naman talagang uh, lumubha ang posibilidad ng gera. Tumabilang ang US habang naglunsad ang China ng malaki ang military exercise sa palibot ng Taiwan. maka magkakasalungat ang salita ng mga matas na opisyal ng US. Bago ang bisita ni Pelosi, may pahiwatig si Biden na ibabasura ang One China Principle at pinasalita niya rin ang Pentagon ng ganito. Mamaya, sabi ni Biden, na gusto niya lang ay uh, magkaroon ng strategic ambiguity. Uh, yung pwedeng ano siya makialam kung palagay niya ay kuan gumagawa ang China ng labis uh, no, uh, sa Taiwan, laban sa Taiwan. Pero naman, ano, ang uh, Maliwanag na, no? pinapanatili ang One China Principle. Um, hindi uh, gumawa ng uh, na kategorikal na statement si Biden na ibinabasura niya ang uh, One China Principle. Napaka-interesting ng naging talakayan natin ngayon, no, Isa? At sa, sigurado ako na ang audience natin ay marami mga katanungan. Ayan, Luz. So, muli um, bubuksan natin ang open forum upang makapagtanong ang ating mga manonood ng kanilang mga katanungan kay Prof. season Ayan, um, binubuksan natin siya. Pwede kayong mag-on mic o di kaya i-chat sa chat box ang inyong mga katanungan hinggil sa talakayan natin ngayon. Mayroon pong tanong mula sa Kadamay Metro Manila. Ang tanong po nila ay, sa nakalipas na pahayag kay Presidential Security Advisor Clarita Carlos, maging sa ilan pang personalidad sa akademya ay ini-historicize in, ang krisis ngayon sa pagitan ng Taiwan at China sa noon pang pagwawagi ng Communist Party of China noong 1949 sa pamumuno, pamumuno ni Mao Zedong at sa kagustuhan di nitong tuluyang gapiin ang hibo ng maka-imperialistang gobyerno nung itinatag ni Chiang Kai-shek sa Taiwan. Factual ba ito? Kung oo, paano ito pag-iibahin sa kasalukuyang katangian ng China bilang kapitalistang estado? Pwede uh, uh, pakisulat ng ano, ng tanong. para mag- uh, uh, ano yun? Masasagot ko na ito. Paano nag-historicize itong, ano, itong si Clarita Carlos uh, um, uh, tungkol sa kontradiksyon ng China at Taiwan. Uh, pero sa pag-historicize niya, napansin ko na sumusunod pa rin siya sa ano One China uh, uh, Policy to System. No? Eh, yung kwan. Eh, alam niyo magbigay ako man ng mas mala, mas mas maliwanag na ano, uh, historical background kaysa ginawa ni Clarita Carlos ano yung ano uh, sa kagustuhan ng US na makinabang sa kontra, uh, sa bangayan ng uh, China Soviet Union sa pagbubukas pa lang ng 1970 gusto ng US na kaibiganin ang China. Uh, para ano yon ang China naman ano gumawa ng ano yon, diplomatic line na ano yon yung uh, first world ay binubuo ng dalawang superpower at the China once wanted to play off ha huh, the two superpowers so ganito by 1971 sa UN um, sa UN uh, ano na, noong October 1971, nagka nagkaroon ng malaking kapasyahan. Tinadyakan yung Republic of China at ang pumalit na kinatawan ng China ay People's Republic of China. At ito pa, kila dapat kilala ninyo, malaking bagay ito. Yung, uh, yung membership, uh, yung ano, may, main member sa UN uh, Security Council at uh, kinuha na ng People's Republic of China. So, uh, pagkatapos November, ang China, ano 'yon uh, batay sa resolution ng UN, pumasok na. At uh, si Nixon naman uh, dumalo sa China para pirmahan ang uh, Shanghai communique na doon nakasaad yung One China Principle at lahat at lahat ng bansa nag-cut off na to pati Pilipinas ha? eh nag-cut off na ng diplomatic relations sa sa ano yon sa sa Republic of China na nakahimpil sa Taiwan nagbuo ng tinawag niya MECO, kapalit ng embassy. meko yung Office of Economic and uh, of Economic and Cultural Cooperation. Ha? Yung uh, kaya mo ninyo uh, dindi, uh, uh, dapat uh, dyan ninyo mahalata ang posisyon ng Philippine government. Uh, ang ka-diplomatic relation na ng Pilipinas magmula 1971 ay People's Republic of China. Hindi na, hindi na yung, uh, uh, yung Republic of China uh, na nasa Taiwan. So, napansin ninyo, at ang China mismo sunod. At si itong si Clarita mismo, kailangan sunod na uh, sa One China Principle ang diplomatic relations ng Pilipinas ay PRC People's Republic of China hindi na R hindi na Republic of China ang relasyon lang uh, ng kwang uh, yung dating embassy ng uh, Republic of China sa sa Roxas Boulevard sinuwagan ng ano People's Republic of China at tanunan uh, yung mas mababa na ang relasyon ng Philippine government Uh, sa uh, Taiwan sa PR sa Republic of China sa pamamagitan ng tinawag na MECO Ha? opisina yan ng mapera dahil ano yan opisina na handling ano uh, the affairs of Chinese businessmen na in the Philippines kung sinong ilinagay diyan tiyak na magnanakaw ng malaki ha eh, alam mo na niyo, alam naman niyo ang gobyernong reaksyonaryo sa Pilipinas, ang gobyernong mga magnanakaw, ha? Eh? Dapat maamuin ninyo ang madali, ha? Eh? Saan na ang pagnakaw ng malaki, ha? Eh? Yung mga <laughs> burokrata na nasa ibaba ng pinaka, ha? Eh? Pinakamalaking buhaya na nasa Malacañang. Okay? Ayun, maraming salamat, Prof, sa pagsagot ng ating paunang tanong. Ang sunod naman nating tanong ay magmumula sa Kilosang Mayo Uno and CR. Ay, kuha, patuloy. Bagamat may one China principle, patuloy na malaki ang ano, ang uh, control uh, ng uh, pakialam ng US sa uh, Taiwan. <coughs> yung uh, ano yun? Yung uh, yung ekonomiya, alam ninyo yung pinakamalaking interest. May labi, man, dalawang bansang may pinakamalaking interest sa, sa Taiwan ay US at Hapon. At uh, yung dalawang country na yan ang nagsabuatan para gawing Asian Tiger. At uh, pina, pinabura ng Taiwan economically para uh, ano yung tawagin na frontliner uh, para i sa mga taga-Asian mainland ha, na kayang umunlad ang, uh, ang mga teritoryong ang mga teritoryo ng ano pinapaboran ng US at Japon. Kaya mga 1970s naging tiger 'yan katulad ng South Korea no. Uh, South Korea rin tinatawag na ano na fraud line din against communism dahil nauna na industrialized ang ano eh, North Korea. Huh? So, uh, yan. Kaya ano yun, malaki ang tangan ng US. Ano? Eh, dyan nagpuntahan eh, yung mga ano, yung tinatawag na vulture families uh, ng China. Dyan nag, nagbase, si Sinur, sinuro si Chiang Kai-shek. No? Uh, kung alam ninyo ang kasaysayan ng China. At... Uh, <clears throat> yo uh, at at ang kwa ang ang uh, ang Taiwan ang uh, Republic of China dependent dependent sa military uh, supply ng US at hindi lang supply kundi may assurances pa ng US na noon uh, US would come to the support of Taiwan if attack no uh, hindi pa nababaklas yung mga dating agreements nila sila patuloy yung mga supply at yung pag pag ano yon pag uh, pag porting pag ano pag uh, da, pagdadaong ng mga American planes, American ships sa Taiwan. So, ganoon. Uh, Maraming salamat. Ay, teka, tungkol, sa tungkol, sa question ng independence, Ade kaya dapat maingat tayo. Ang China nangangailangan ng independence at ayung ang siyang may soberanya sa Taiwan hindi ang US at kung ganun may bangayan uh, ang US at China. Pero yung ano ay national independence for uh, for for ano for uh, Taiwan. Bali ano na yan, nainutil na, inutil na kay Luzan yan. niyan. lumiit na yung kweney. Eh. Yung may uh, may non-Chinese ethnicity, yung, ano, yung Austronesian origin, at uh, yung mismo ROC, Republic of China, at uh, People's Republic of China, nagkakasundo na, no, no such thing as a, a Taiwan independence movement, kundi, ano, yung either one of them uh, would, uh, could represent the whole of China. Kaya mismo ROC, hindi, ano, hindi hindi uh, uh, although yung komentang ng Hinana na uh, sa loob ng Ch Taiwan uh, magmula 1992 nung kwan kasi uh, supposed nag like, democratize itong anak ni nitong Chiang Kai-shek no uh, yung anak niya uh, dating nating nagkomunista pagkatapos naging trotskista all the way kalaban niya ang tatay niya pagkatapos pagkano tapos nakipagkasundo sa tatay niya at ginawang ah, eh? kepe ng Taiwan na pagkatapos. Alam niyo ba ang istorya ng mga pamilyang yan? <laughs> parang, ano, parang soap opera din, opera din yan eh. eh yung alimbawa, <laughs> yung Chang Sung family etc. Ano yan, may bahagi na ng komunista. Eh? Si Cho Sung Ching Ling eh. eh? eh bagamat hindi nagsasabing komunista siya, mga komunista siya at ano, Uh, one of the founders ng ano People's Republic of China alam niyo yan yung kapatid ng asawa ni Chiang Kai-shek yung Chiang Kai-shek mismo nag-aral sa Soviet Union yan eh dating ano yan eh alaga ng gangster ha triad sa Shanghai pagkatapos ano yon uh, napasama sa national sa, ano? sa uh, revolutionary movement kaya napaaral yan sa ano? sa sa Soviet Union pero nagtaksil ha sa Kilusan at uh, gusto niya siya na maging ano ba uh, siya na yung Juan uh, anti-communist leader ng ng China 1927, 1927 nag 1927 nagtridor yang lentik na Chiang Kai-shek anyway uh, labas na yan sa ating ano pagsa A ah, pwede Ay na tayong sa ano, ibang tanong kung mayroon pa. Opo, meron pa po. Uh, Mag-open mic po ang Tilosang Mayo Uno, NCR, para iparating ang kanilang katanungan. Ah, uh, marinig po ba ako? O, oh, sige. Hindi mapagpalayang gabi sa ating lahat dito sa Pilipinas. Hello po, Prof. Joma. Ang tanong po namin ho ay bubuin ng apat na punto. Hello po. Hello. Rinig po ba ako? Hello. Ah, uh, oh, naririnig kayo pero hindi kanya naririnig eh. Nako. Mabuting Hindi kanya naririnig, kanya magbubuting isulat ninyo yung tanong. Ah, hindi ko naririnig. Mabuting po. tanong muna. Ah, nakasulat sa chat box. O, oh, itanong It muna. Ah, pakisulat para mabasa niya kasi hindi niya kayo naririnig. Okay. O sige po. Okay, hindi rinig ba ako? Hindi, syempre rin. Hindi. Hindi, rinig, yes, rinig, rinig ba ako sa... Yes, oh, sige, rinig, rinig ka ako, po. Sige. Oh, abante ko na, na po. na ah. lang po and then itatype na lang po yung question. Okay po. Ito yung binagit po kanina ho ay apat na punto. Pero ito yung unang tatlo. Ano ang tingin nyo po sa hindi pagbanggit ng issue ng mga manggagawa sa naganap na zona noong 25 ni BBM. Tingin po ba natin ito lamang ba ay ploy o or... ibig sabihin laro lang niya para sabihin na isi-isi lang tayo. Kasunod pong tanong ho dito ho, ano po ang mabisang pamamaraan para sa muling pagpapalakas ng kilos ng paggawa? May epekto ba ang mga ganap sa kasalukuyan na red tagging na siyempre sinimulan po ng NTFL CAC during uh, Duterte regime? At kahit wala po ba si Digong, masasabi po ba natin na yung pumasok na rehimeng Marcos Jr. ay ganun o mas masahol pa doon ang ating aabutin? Ang ikatlo naman po, ano ang namakikita natin sa bagong trending na extrajudicial arrest? Kasi malinaw dito, mga leader masa at partikular kung aaralin natin sa mga probinsya, ang inaatake po talaga ay mga leader mula sa batayang uh, sektor at puri kamukha po ng mga manggagawa. Eh, hey, uh, yung... po. Uh, <laughs> sige po. Oo. Oh, yung junior na yan, mas masahol pa sa tatay niya. Ha? Yung tatay niya, ano ito? Ito yung pagkakasunod. Oo, oh, alam ko na yung mga tanong. walang sinabi. Walang uh, simulong bagong halimaw sa Malacanang. Ay, walang sinabi tungkol sa interes ng mga manggagawa. Talagang wala sa interes niya at sa isip ang manggagawa. Walang sinabi tungkol sa endo, sa pangangailangan ng pagpapatas ng pasahod, dahil sa pagtas ng mga presyo. Um, lahat ng usapin tungkol sa manggagawa, uh, ano yun? wala sa isip nitong bagong halimaw sa Malacanang. Mas masahol pa sa tatay niya. Dahil tatay niya, marunong umarte kung minsan, kung wari, Ah, ah, yung nagluluha siya parang buaya na nagluluha tungkol sa kalagayan ng mga manggagawa. Ito, hayop na ito. Ah, walang sinabi. Halatang halata na bureaucrat capitalist. Walang sadya sa pagtangan ng kapangyarihan kundi para magnakaw. Yan ang interes niya. Kaya walang interes siya sa mga hinaing at mga demanda na ginagawa ng mga ah, ng mga manggagawa, ang uri nila at mga uh, organisasyon nila. Hindi niya pinapansin. Ha? Eh, siyempre kung mag ka, ano yung maglista ka ng mga pinaka-importante issue. Kay Bongbong, kay Bobong Marcos, walang kwenta yan. Hindi, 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 uh, yung, yung, interest ng mga manggagawa, walang kwenta sa kanya. Kaya ano, hindi niya pinansin sa, ano, sa sa kanyang sona. Sona mahalaga eh. Doon ko ano yung ano eh. Ano yung mga mahalagang isyo at ano naman ang gagawin mo tungkol sa mga issue na yon. Kaya diyan mo makikita na wala yan ay um, kontra sa interes ng uring manggagawa. Kita ninyo yan sa pagdaan ng panahon makikita ninyo na walang papilyan kundi anong uh, yung pangalagaan at lalong itago mga dating uh, ninakaw ng kanyang pamilya at gagawa ng panibagong pagnanakaw. Ha? Huh? Uh, so, kakawawa ng Pilipinas dahil yung hayop na Duterte, ha, uh, talagang kanya galit yan sa masang Pilipino. Ha? Huh? Talagang minajek yung eleksyon. Ah, akala niya magpapasahan lang ng bola ah, sa pamamagitan ng pagkontrol ng COMELEC at automated election. Pag, natap pag, natapos yung si Bongbong, baka palitan ni Sara. Ganyan. Si Sara na papalitan siguro ng Marcos. Pero ano yan, mga magnanakaw yan. Mamaya mag-aaway yan. Nailan 'yon Magtakalaban ang interest nila sa yung bang alam mo, there is no honor among tribes. tanda ninyo yan. Kaya kung hindi magtagal, may bangayan na itong mga nasa kapangyarihan na sa pagnanakaw, natural sa kanila yan. ka natural sa kanila mag-aliado laban sa mga mati matitino? Pero kung sila-sila, iwanan mo sila, ha? sila na yung may kapangyarihan, mga Marcos, Duterte, uh, mga estrada. Ay, ano yan? For a while, nagkakaysa yan laban sa uh, laban sa sambay ng Pilipino at sabay-sabay magnakaw. Pero, uh, sa palakihan ng ninanakaw, diyan sila magbabangayan. So, uh, nasagot ko na ba kung bakit wala sa interes at sa isip ni Bongbong ang, ano, ang mga interes ng uring manggagawa sa kanyang sona. <laughs> Klaro ba? <laughs> Sige po, edi salamat po. Klaro po. Ah, yung po ikatlong punto ko po. Ito, siyempre po nabanggit ko naman kanina ay eh, yung Hello. Ay to sa mabisang pamamaraan sa pagpapalakas ng kilos ng manggagawa nasa kamayan ng mga mga manggagawa at uri nila at mga organisasyon nilang nabuo na. Uh, at uh, kung hindi pa sapat yan, siyempre may kilusang revolusyonaryo na armado na nagsusumikap na ibagsak itong gobyerno at estado ng mga mga uh, puppet na imperialista, mga burokrata kapitalista, mga malalaking kompardor at asendero. Uh, sa nga kasalukuyan may revolusyon na nangyayari sa Pilipinas at ito ay mga kailangan ng panahon para uh, makapagtipon ng lakas at manalo uh, sa katapusan kaya yan danya, yan anarya ng pag-asa ng mga inaapi at pinagsasamantalaan uh, para maka uh, ahong, uh, sa kahirapan na uh, ipinapataw e, ng mga nagaharing uri. Maraming salam po, Prof. Joma. Ngayon, pwede po mag-open mic ang bagong alyansang makabayan Quezon City para sa kanilang katanungan. Ay, meron pa po palang tatlong ang KMU. Pasensya na po. Sige, ito po. Yung ah, gusto po nyo. Na sa nabii... ko pa yung ano, yung, yung, ginagawang red tagging. Ang masama ay sa red tagging. Sige na po, yung... sige po. Ah. pwede naman. ano oh, makabuluhan naman eh. Diyan ko Red tagging na na ng hayop na Duterte. Umu, nauwi yan, hindi lamang sa, sa ano, paninira, sa puri ang kung sinong opososyanoista at kung sinong progresibo o kritiko. Umabot yan sa pagdukot, pagpatay, pagagaw ng, ng ari-arian ng kung sinong kalaban ng mga nasa kapangyarihan. Umabot yan sa mga masaker. Ah, yung ano ba, e, iriregtag -re ka para malayang patayin ka. Ganyan ang gawa ng mga halimaw na nasa kapangyarihan. At, at, kung gayon talaga, ano yun, pinipilit nila ng masa na lumaban, armas laban sa armas. Sila mismo ang nabimilit sa masa na magrevolusyon ah, dahil sila ay walang pakundangan gumagamit ng karahasan laban sa masa. At ang ano na ito, itong bagong trend, eh, itong si, si Bongbong pinilin ni Duterte at US para ipagpatuloy yung kahayupan at kaharahasan ng Duterte regime na ang patakaran ay anti-komunista. Ah, gusto nilang durogen yung kilusang ng revolusyonaryo. Alam niyo si Duterte nakipag compromise na. Alam mo naman eh, ko eh mababaw naman yung interest ni Duterte dun sa pag-aarte niya ng ano, maka-China hindi. Gusto no lang yang ano, mangutang ng malaki sa China para ilubog ang Pilipinas sa utang tulad ng Sri Lanka. Yan ang gusto niya. E eh, nandun si sa China. Hindi man lumampas sa 2 billion ni pautang niya sa 24 billion na gusto ni, uh, ni Duterte. But that was one year before election. Meron nang ano, dinalaw ng sunod-sunod ng mga American officials si Duterte at ano ma, muling umalik na eh, eh sa puwet ng ni Uncle Sam itong animal na ano itong uh, halimaw na Duterte at pinagkasuhan na si Marcos ang dapat papalit uh, sa kanya para ipag uh, para marehabilitate ang ang ano yon halimaw na pamilyang Marcos uh, at tiyak na may pagpapatuloy ang karahasan at pagnanakaw uh, laban sa mamamayan at sa ganyan uh, ang ang, ang uh, Rekisito nila kay Marcos ay ipagpatuloy yung anti-communist in the name of anti-communism and anti-terrorism uh, exercise, uh, carry out state terrorism in the form of military uh, uh, campaigns of suppression. Magmula red tagging hanggang ganyan. Mga pagdukot at pagpatay sa mga kanayonan. Yan ang ano. Yan ang, yan ang assignment ni Marcos mula kay Uncle Sam. Sige po. Uh, Iduduktong ko na lang po. Ito na po yung huli po na mihong concern. Siyempre ho sa pandaibigang aspeto at siyempre yung mga naganap na krisis usapin sa inflation etc. Pandaibigan naman po siya kung tutuusin. At ang pinakapuso siyempre ng pakikibakan ng mga manggagawa o obrero ay usapin po ng sahod. E di ire-relate na po namin ho kung sa Pilipinas yan. E di parang last week o second to the last week po ng Mayo nag, parang nagpapatak na lang po si Duterte yung kanya pong administration ng dagdag sahod na kakarumpot lang naman po at 33 pesos lang naman po tutusin. Nga lang, alam po natin ho sa iskema o polisiya patakaran po ay Isang taon lamang po inaadmit ng tripartite uh, wage board at po sa NCR yan, di yun nga po nag-implement. At alam naman po natin ho na kulang na kulang 'yan. Kahit na ikukumpara rin na po natin ho yung inuusat po natin ho na 750 pesos national minimum wage. Kaya ho ang iniisip at iniskema po ng kilusan paggawa po dito po sa Metro Manila sa pangunguna po ng KMU ay yung pong, uh, dagdag sahod po na kampanya po natin ho rekta po mismo sa ano uh, administrasyong Marcos through executive order o or veto power na ito po ay simboliko dahil po two o three pesos po yung panawagan across the board po ito simboliko katulad po ng 203 billion pesos po na tax evasion niya sa BIR Tingin niyo po ba ho, kung ito po yung ating pong ikakasa sa mga na mga araw, buwan, ito po ba ay sakto? Wasto po ba ito? May nais pa po ba kayong iabante kung ito po ay iuusad namin? Okay po. Saka lang ha. Lagay ko mm -hmm. lang mm ang poster niya. Sandali okay. lang ha. Mahaba eh. Ah, babasahin muna niya. Apropo. Ano, Mag-respond ako doon tungkol sa mga demand. Sige, oo, oh, na. Ah, ano, tama. Okay. No, yung, maraming salamat sa ano, ah uh, Uh, mga, uh, sa tanong na may specifications tungkol sa demand ng mga manggagawa para sa 750 uh, pesos, matagal na demand na yan at pinag-iiwanan na naman ng uh, pagtaasan ng presyo dahil sa mga masasamang patakaran sa ekonomiya uh, ni Duterte at uh, hanggang ngayon patuloy yung mga neoliberal na patakaran. At ano, dapat ipaabot din natin na sa, lad ng kwan, eh uh, uh, yung minimum wage talagang ano pa dapat patasin para masigurado na uh, ano yon yung panggalatang interest ng mga manggagawa at dahil uh, isama natin sa mga mga manggagawa yung overseas contract workers pinagsasamantalahan mga yan uh, yung maraming fees na kinokobra pataas nang pataas ano ginagatasan nila mga Uh, overseas Filipino workers, uh, mga taong kawawa na yan na uh, humiwalay sa bansa at mga pamilya nila dahil walang makitang trabaho sa Pilipinas, mga 10 to 12 million yan, malaking bahagi ng labor force ng ibang bansa. Ngayon pinagsasamantalahan talahan uh, sa panahon pa naman na, ano, na ganito may pandemya at may paghigpit ng kalagayan, Uh, sa ekonomiya at sa mga uh, karapatan nila. Ngayon, uh, pinagsasamantalan sila. Kaya magkabila. Ay, yung mga... Uh, sa Pilipinas, bengi ko na eh. uh, Alam ninyo, alam ko, pinalilitaw ng mga burgis. Mga burgis na ekonomista na malit lang na problema ng payment Hindi, malaki. Mga hayok na ekonomista na burgis na yan, uh, Baale yung pinag nila. Uh, yung uh, employment and or unemployment rate from ano uh, uh, month to month or year to year pero yung accumulated ah uh, yung accumulated unemployment sa Lipini sa Pilipinas kumakatok sa 50% o lampas pa sa 50% ng labor force na 48 million ah uh, nyo yung 12 million na yung nasa labas sa Pilipinas iyon ina-accept na unemployed sa loob ng Pilipinas another 10 million. so uh, uh, talagang malubha ang ano ah uh, dahil walang tunay na reforma sa lupa at walang pambansang industrialisasyon apuro uh, puro mga anihan burokrata kapitalista at mga malaking hombardor at asendero ang ano ang ang uh, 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 ang nangingibabaw sa mga Pilipino at sila yung nakikinabang sa pagsunod-sunuran sa mga sa monopolyo kapitalismo uh, mula sa labas ng bansa at narin na ang kanilang mga uh, ano kanilang gala galamay at uh, empresa at mga bangko sa loob ng ating bayan. Uh, Ka Kajoma, maraming salamat po. At bear in mind po na amin pong ipagpapatuloy po yung ating pong adhikain na palayain ang mga manggagawa. Maraming salamat sa Kilosang Mayo Uno, NCR, para sa kanilang mga katanungan. Ngayon po ay tinatawagan natin ang bagong aliyansang makabayan, Quezon City, para sa open mic ng kanilang katanungan. Ayan, isang pagpalayang gabi po, po ay, araw po. Uh, yung katanungan po namin is ito. Pag napag-uusapan po natin ang pandaigdigang epekto ng gera, lalo na tinutulak ito ng mga iringang, ng iringang China, Taiwan, lagi nating nakikita at nauugnay ito sa pambansang aspeto. Bilang nasa lokalidad tulad ng Quezon City, Manila, Makati, ano naman po kaya ang impact o epekto nito sa mga lokalidad na usapin? Hindi po ba ang mga syudad dito sa atin katulad ng Manila at Makati ay may sister cities katulad sa ibang bansa lalo na sa China? May bearing po ba ito sa aspeto ng ekonomiya at o politika? Ano anong Juan? Ano uh, nakahain na naka na tanong? Ha? Ano nga eh? um, hindi ka pa ma ano? Wala pa dito. Wala pa. Pakirisen ka lang po ng Bayan QC ang kanilang katanungan sa chat box. Okay, ano 'yon? Uh, ah, ng uh, pakita nang simple mga tanong at sag sagutin ko nang maiksi. Uh, at mabilis din. Mama ano yan flip ng flip yung chatter, yung chat box, eh. Wala akong nga uh, wala akong ma na na ano. Tanong sa kamahina niya, tayo ako. May nabasa ko tungkol sa ano ba? <laughs> Ayan po, nasend na sa ah, ating chatbox. Ayan po. Ang katanungan ito po ay patungko ay mula sa Bayan Quezon City. Sinad po niya sa chat box natin upang mabasa. Ngayon, ang umiiral na gera ay sa pagitan ng Rusya at Ukraine dahil na sa matagal na unang panunulsul ng US at NATO sa Ukraine. Ngayon, apektado yung supply ng energy ha? at pati na yung pagkain na nagmumula sa uh, Ukraine as well as uh, mula sa ano sa Russia pag pagkain ng pinag-uusapan uh, ano yon wheat corn uh, ano uh, sunflower oil etc uh, so apektado yan yung apektado yung supply lines so uh, yung uh, siyempre ang Pilipinas na Uh, nangangailangan ng mga bagay na 'yan. Katulad ng fuel, um at itong mga uh, uh, wheat, 'no. Hindi kayo makakain ng pandesal pag uh, walang wheat, 'no. Kung apektado 'yung supply sa kabuuan ng world supply, ano 'yon? Saman 'yung pangarating pa sa Pilipinas na supply, tataas ang presyo kasi mga monopolistas sa daigdig ina-adjust nila ng preso ha eh? pataas eh? uh, halimbawa yung kwan ang uh, dapat normal yung flow from the ng oil and gas sa Pilipinas batay sa dating supply line pero ganito, <laughs> naglulukuan ng mga hayop kat pati ng mga magkakaibigan na na uh, monopolista. Itong uh, itong um, Biden nagambisyon na ano yung maputol yung Russian supply ng oil sa Germany at iba pang European countries. Pagkatapos gustong angkinin ng US yung uh, supply ng oil. Pero ang US, ano man, Uh, meron nga, kwan uh, supply ng US at may reserve pa, pero gusto kumita ng malaki ang uh, uh, porque yung pagputol ng supply mula sa Russia eh anion uh, kakalat yung balita na may ano may uh, uh, oil scarcity na sa Europe so ang US kinausap ang kwan uh, ang uh, mga kaibigan yung ano Uh, Arab oil producing countries uh, sasabihin eh magproduce kayo ng marami at uh, ha namin yan uh, sabi naman ng mga ano tuso naman din yung mga Arabo na ano oil producers hoy may malaking supply mo uh, naka nakareserba i-release mo, mo muna yan bakit ikaw mak ikaw ano, uh, kaming, ano kami ang ano kami ang pa-producein mo samantalang mabababa ang presyo, eh, ikaw ang kikita ng malaki. Yan, may lukuhan. Kaya ano yan? May, may artificiality yung ano, pricing crisis, Kasi kontrolado ng mga imperialista, mga supply na yan. So ano yan? Pero yung mga leader ng Pilipinas, kung sunod-sunuran lamang, ah, tulad ng sabi ni tong bongbong, -bong, na ano, ah, wala siyang magawa ang kasi ang dahilan ng pricing crisis ay nasa labas ng bansa. Uh, ano talaga nga yan. Uh, walang kwental leader ang, uh, ang mga ganyan. Uh, hindi makagawa ng paraan para mapangalagaan ang interes ng sabayan ng Pilipino. So ano pa? Ano? <laughs> Ngayon, uh, yung ano, takot sa gera, ano eh kinakalat na rin sa sa US, Ay, sa, ano, sa labas ng ano, sa labas ng Eastern Europe, sa labas ng Ukraine at uh, Ukraine at uh, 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 uh Russia pa, yung itinatambol na ano dinadram up na baka magkagera rin sa kwan uh, sa sa Asia, Asia Pacific. At eh kung iba pang pa daigdig, sa buong daigdig, kakala ng daigdig yun ang panahot. Uh, anong dahilan niyan? Mga imperialista gusto nilang magpataas ng mga presyo at kumita, tum, uh, tumubo sa pamamagitan ng war cheaters. Kaya huwag basta pa sa magpadala sa war cheaters, kundi be analytical and then, <laughs> kaya sinasabi ko sa analysis ko, ay no, kung sabihin ng magbagbakan -back ng China sa USA ano sa paligid ng uh, Taiwan kalokohan na inayakita na magmula pa sa panahon ni Eisenhower na yung US hindi pwedeng ano hindi pwedeng uh, lumaban sa ma, sa uh, Asian mainland o no, malapit sa Asian mainland hindi man pwedeng manakot sa pamamagitan ng paggamit ng, ng nuclear weapons dahil may nuclear weapons na ang China, Korea at Russia. So ano yan? In the meantime, huwag gano'n yan. Huwag ano, lampasan masyado yung katotohanan. Ang gera ngayon ay ginagawa ng puppet na Ukraine uh, na at yung Russia. Ay, hindi lang gustong magpataas ng presyo ng mga kaya, mga langis, ha, ah, fuel at pagkain, kundi ano rin, gusto pang magbenta ng kagamitang militar ah, ang, ah, ang mga imperialista, ah, lalo ng US. Ha, ah, bakit gulumili ka ang US ng gulo ah, at takot sa gera sa lahat ng dako ng, ng daigdig? Halimbawa, Uh, yung aktwal na gumagawa ng agresyon ng uh, ang US sa bandang uh, Middle East, no? Uh, uh, Talagang yon yung uh, bangayan ng mga Arabo at mga at Israel sinasa jangan niyan uh, pinapalagablab para para bumenta ang US sa mga oil producing countries. Ganyan ang ginagawa ng US. At ngayon din, yung war jitters ikinakalat nang sa gayon, ano yun, pagkakitaan din ng US uh, in terms ng tubo sa war sales, military sales, at sa uh, uh, sales ng fuel at iba pang bagay. Maraming salamat po. May uh, meron tayong isa pang katanungan mula kay Bobby. Ayan nasa chat box po. Sa Ano 'yon? Anong question 'yon? Yung Hello, pwede ako magtanong. Ayan, thank you. Ayan, sige po. Uh, in relation sa nagaganap. Ayun po. Ayun po. Ayan po. Uh, magandang gabi sa inyo, professor. Ang una pong tanong ay maaari ba kayo magbahagi sa maikli ng pakikibaka ng mamamayan sa Taiwan sa kasalukuyan na anti-imperialista? O anong kalagayan ng anti-imperialistang pakikibaka ng mamamayan sa iba't ibang panig ng mundo para magkaroon po tayo ng inspirasyon kung paano natin siya uh, itutulak? bilang isang malaking kampanya dito sa Pilipinas. Pangalawa, ano pong kasalukuyang ang pang-ekonomikong sitwasyon ng US? Mukhang nasa bingit ng matinding krisis ang US para umasa sa pagbenta ng armas at maglikha ng gera sa mga bayan. Yan lang po. Yan YAN tanong. Yan ang yan, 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 yan. <laughs> Malalaki ang tanong, ano bang is anong kalagayan ng pakikibakan ng mamamayan sa loob ng Taiwan? Anong economic situation sa US? Uh, uh, nasa bingit ng crisis. Uh, bueno, yung panloob na no, syempre, ano yung yung uh, ang uh, bagamat ang komentang, ay hindi na niya nasusulong kapangyarihan sa lo ng Taiwan, ano pa rin ang Republic of China ang na, nasusunod uh, ng mamamayan hindi porke gustong-gusto ng mga mamamayan kundi ano yon, mga levers of power, economic and uh, uh political and military na sa kamay ng ROC. Malit na isla yan, ha? Kaya madaling kontrolin ng kombinasyon ng mga reaksyonaryong uh, uh, Chinese mga malalaking negosyante ng Chinese uh, pati industrialista at yung mga uh, imperialistang puwersa tulad ng uh, US at Japan na kasabwat ng mga ng malaking burgesya ng Taiwan. So, ano 'yon? Huwag magtaka kung walang bumubulwak na ano armadong revolusyon sa loob ng Taiwan. Kung meron man, madaling supilin 'yan. At uh, uh, Itong ulaman sa ano, uh, uh, sitwasyon ng Amerika, ang Amerika, tinamaan ng krisis na yan, na hindi nalulutas. Magmula pa nung ano, magmula pa nung mga 1970s, na nakabangon na yung mga kapitalistang bansang nasira, ah, sa Europa, Hapon, lalo na at uh, Germany, nagka kakrisis na ng overproduction sa China sa US. Kaya pagkatapos sinubukan nila itong ano neoliberalism pero a while para ano successful ang neoliberalism dahil sa mismong uh, sa mga bansang sosyalista o yung revisionismo sa paninira sa sosyalismo at pagpapanumbalik ng kapitalismo at mamaya nagsabuatan ng China at US sa pagpapalaganap ng neoliberalismo magmula 2008. Na, ah, alam mo, may mga naunang krisis na diyan. Pagdating ng 2008, ano 'yan? Yung ano na, pati yung uh, relasyon ng US at China na biyak na. At ang malaking pagkakamali ng US, ha, ganito. Yung sa panahon na akala niya siya na yung nakinabang na sa ano, sa, sa uh, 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 capitalist restoration, yung ano, yung nag-outsource siya ng malaki ang consumer manufacturing sa China. Yan ang umpisa, 1970s. Pagkatapos, uh, uh, itong US uh, pumaspas sa tinawag na neoconservative policy of ceaseless wars, guerra ng guerra, huh? lalo na sa panahon ng ano. Uh, yung Ang ginastos ng US, 10, tri 10 trillion US dollars ang ginastos ng US mula 1991 sa, sa paglulunsad ng mga gera at yung batapos uh, matapos na gumastos ng malaki uh, kahit kahit bebenta ng gamit uh, malaki pa rin yung lugi ng US yung pinakamalaking lugi ng US at uh, alo ng US yung ano after 20 years of trying to keep uh, tong Afghanistan umalis sa Afghanistan, talo Amerika sa Afghanistan, kahit yung mga Afghanistan, mga Mujahideen o Taliban hindi gumagamit ng ano, stinger, ano yun, sa pamagitan ng ano, ground warfare, talo ang US. Kaya, yung ano, ang US ano yon yung uh, sira yung, yung ano, employment sa consumer manufacturing, produksyon nila, sirado, tagilid ang itsura ng tagilid ng uh, American economy, masyadong nakakiling sa military industrial complex. Kaya ang Amerika niyo, pabulusok yung strategic decline ng US na nagumpisa nag sa kalagit na ng 1975, nagpatuloy ha? Uh, yung kanin, nung, nung uh, yung sinabing sole superpower na siya nung nal nalusaw ang Union Soviet 1991, hindi nagtagal by 2008, itinatambol na ng China. Ang daigdig ay naging multi, ang tawag, uh, uh, ito, uh, wala na makapagsabi ha? Huh, na solo niyang daigdig tulad ng US. No? Uh, yung uh, multilateral uh, kailangan ano uh, mga imperialistang bansa magpasya sila multilateral, ayaw nila yung, mga unilateral uh, decisions and actions ng tinawag na sole superpower. Wala na yung ganyan. Uh, so, uh, nakita nyo ba yung outline ng ano? Ng, uh, paano ano tinakbo ng ano? Nang na sa mga ilang nakarang dekada, sa nakarang uh, apat uh, o anim na dekada. Oh. Uh, okay vanas sa natin in uh, in, uh, in less than 20 minutes Thank you. maraming salamat Thank you. Uh, bilang kong panghuling tanong mula sa sektor ng mga kabataang estudyante ang National Union of Students of the Philippines NCR ano po ang palagay ninyo sa paglalagay ni Sara Duterte Carpio bilang Secretary of Education ng rehimeng Marcos ano kaya ang magiging epekto nito sa academic sector. Muli, sasend po natin siya sa ating chat box para maitanong kay Prof. Itong uh, Sarah Aquanian, uh, malit ang utak. Pagkatapos siya ilinagay sa position na nangangailangan ng mas malaking utak. Boba! ah, Akala niya pag, pag, pag nag-uniforme mga estudyante, ano yon? Mas magastos yon ay sa kanya-kanyang bihis no na ano yan uh, na kung saan magpakita yung ng mayaman na may na, kwan magagarang uh, at mas magastos na damit mamaya may contest magcontest na yung mga nasa alta sosyedad at sa nasa panggat na pangitang ore ang <laughs> papag iiwanan na lang in rags yung ano yung mga pobreng sujante kaya bobo ayang uh, lang yung kwan yung pag-uniforme sa eskwela kahit na sa ano, mga Catholic schools para ano yon ano yon yung walang inggitan sa pananamit, walang gastusan, ganoon uh, ganon. Mas matipid ang may uniforme kaysa walang uniforme. Diyan mo makita yung kalidad. Pero ganito, pinakamalaking issue yan. Ang talagang papel niyan ay parang lalong ano, sirain yung kasaysayan ng Pilipinas. Gawing anong, Uh, uh, golden age yung uh, fascist dictatorship ni Marcos at golden years yung six years ng kanyang tatay ha? Huh? at gawing golden lahat kaya lahat ng mabibili mo ngayon na ano ba basic goods and services golden prices yan ang ano yan ang matatamo sa mga golden boy at golden girl na sino etong eh, etong si Bobong Marcos at etong uh, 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 Sira o Sara Sira o Sara uh, Duterte ngayon uh, ang masama rito kay Sara yung kultura ng pasismo at pagiging puppet eh yan ang uh, mentalidad na ikakalat sa educational system at ano yan kaumpis sa palanya ay hindi pa uminit yung put niya ah, sa sa bilang Secretary of Education ano halatang halatang konsentidor na sa pagnanakaw hindi ba tahimik lang siya sa exposure ng pagnanakaw sa mga bulok na laptop yung in overpriced na mga lumang laptop ay yan ang kalidad ng ano yan ang kalidad ni Sara ah, kasi tahimik lang siya yung sabi naman niya, sa panahon ng tatay ko eh, hindi bali yung tatay ko alam naman na lahat, bobo rin. No? Yung tatay ko, pinayagan niya itong si Kwana, itong sinong, sino mang namumuno si, uh, sa education na uh, pagnakawan nakawan yung mga uh, kung uh, yung kontrata sa laptop na para sa mga teacher. Ha? Tandaan yon hindi siya makapaghugas kamay. Panahon ng tatay niya. Ha? Kaya konsentidor siya na ano ba, hindi niya binabati ko lamang yung pagnanakaw ha? sa uh, pamibili, sa overpriced na mga laptop. Kita ba yung punto? At uh, may ano yan, natahimik siya dahil may balak din siya magnakaw ha, sa paggawa uh, ng mga libro, uh, pag, uh ba pamimili ng mga panibagong pamimili ng equipment sa Department of Education. Basta ano yan? Uh, uh, Awang-awa ako sa, sa bayang Pilipino. Huh? Si like one, napapailalim sa mga magnanakaw. Huh? At yung uh, uh, malilitang utak. Uh, dapat ano yan eh, ipasok sa, ano, sa si Sarah, best kong ipasok sana yan sa boxing, sa ano ba, division ng uh, women boxing. Siguro sa lightweight ng women's boxing. Meron ganun eh. Huwag ipasok sa ano, seryosong ano, panunungkulan uh, na interest ng sabay ng Pilipino eh, kwan, nakataya Maraming salamat, Prof. Joma, sa pagsagot ng mga tanong ng ating manonood. Talaga namang sa pamagitan ng ating open forum, mas lalo pang napalawak ang ating talakayan natin ngayong araw. Meron pa po mga katanungan ang mga sectors and cities ng NCR at maging sa ibang mga rehiyon? Kung wala na po, formal na po nating sinasara ang open forum. At ngayon po ay maari na po tayo dumako sa ikala second to the last portion ng ating video conference. Ang final words from Prof. Jose Maria Sison. Prof? Hmm. Ano? Words. Ah, final, final words An. Ang ah, nagpapasalamat na ah, sa mga sponsor at siyempre sa lahat uh, ng ating tagapakinig ha, ah, na sila ay nagmatsaga uh, sa pakikinig at pag, uh, uh, pagtatanong. Um, umaasa ko na nakapagpalitan uh, tayo ng kalaman at atong kalaman na ito ay makakatulong sa atin sa pagkilos you know? para kay ha magpalawak ng kalaman at magpalalim kundi para kumilos ng mas mabisa at mas mabagsik pa laban sa mga ha? halimaw sa ating lipunan ha alam na alam natin kung anong, sino sino ano ano yung mga halimaw na yan ha imperialismo uh, yan ang pinaka malaki uh, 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 feudalismo at burokrasya kapitalismo. Uh, so uh, dapat naarmasan tayo ng mga mabisang ideya at informasyon at kalaman at uh, uh siyempre uh, yung ko uh, makakagawa pa kayo ng mas mabisang aksyon sikapin ninyong gawin. No? Ano yung kinagawian ninyo, ano yung kayang-gaya niya, kayang-gaya ninyo, at ano, ha? paano ninyo paunlarin ang inyong pagkilos uh, tungo eh, sa tagumpay ng pambansang demokratikong revolusyon. Maraming salamat. Maraming, sal maraming salamat, Prof. Joma, sa sa makabuluhan nating diskurso ngayong araw, talaga namang patuloy ang pagtindig ng maraming mga Pilipino. Bilang pagtatapos naman sa ating webinar, iniimbitahan natin ang Bayan NCR upang ibahagi ang kanilang final na mga salita ngayong araw. Muli, magandang gabi sa inyong lahat. Ako po si Luigi Trindad, tagapagsalita ng Bagong Alianza Makabayan, National Capital Region. Bilang pagsara sa ating talakayan, magbabalik tanaw tayo sa mga mahalagang punto ng diskurso hinggil sa usaping Taiwan sa pagitan ng China at US. Tunay na ang US at China ay dalawang imperialistang bayan. Gayunpaman, hindi magkakaroon ng gera sa Taiwan pinangaalagaan ng US at China ang kanilang relasyon sa Taiwan para sa mapayapang kalakalan dito at parehas sila tahimik na naglulunsad ng military exercises sa paligid ng Taiwan. Sa katunayan, takot ang US magumpisa ng gera rito dahil kulang ang kapasyahan at kakayahan ng US sa Taiwan at maging sa buong Asia-Pasipiko. Nais lamang din ng US panatilihin ang pagiging dependente ng Pilipinas sa U.S. military protection kung kaya't walang ginagawa ang U.S. na pagpapasabog ng West Philippine Sea o kahit anumang aggravation sa usapin dito. Malinaw na patuloy ang strategic decline ng U.S. at natalo sa Afghanistan habang hindi na matahanganan ang Iraq, Libya at Syria. Proxy war na lamang ang kaya ng US pagitan ng Ukraine at Russia. Lahat ng mga ito ay klarong manifestasyon ng napakalubhang krisis sa buong daigdig, dulot ng monopolyo kapitalismo, krisis sa overproduction, pangamba sa nuclear war, pandemya at global warming. Sa gayon, malinaw na ang krisis na ito ay siyang magtutulak sa si mamamaya ng buong daigdig na magpatuloy sa kanilang pagtitindig at Paglalaban ng proletaryadong kilusan, laban sa si imperialismo at mga reaksyon. Hingil naman sa U.S. military bases ng Pilipinas, na nakabasis Pilipinas at West Philippine Sea, higit na kinakailangan natin manawagan na i ang Mutual Defense Treaty MD, o MDT, Visiting Forces Agreement o VFA at Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCAT at palayasin ang China sa West Philippine Sea para, para igiit ang pambansang soberanya ng Pilipinas. Nagpapasalamat ang bayan NCR sa lahat ng mga nakikinig na sa webinar na ito at higit sa lahat kay Professor Jose Marie Sison sa napaka um, Napaka makabuluhan na talakayan nito. Muli, imperialismo'y ibagsak. Magpakahusay, manindigan, makibaka. Maraming salamat po.